Okay na pagkarbi iyo manin karuba, may sapay nga Ilocano nga piyesa para kada tayo amin nga Ilocanos all over the world. Kaya dito yan kakabsat, may sa apo nga kuha dito eh. Ay sa nga piyesa para kada kiti ko, dito kiti ko. Hindi nadadawal. Nadawal. Nadawal ang driver. Nadawal ang driver. Ay, Kastawat. Pasahero na ipatagag man ijay sango nakadin nag-driver agwapo may ayo akman itim balikas na kalanglang akano ni Julina isem kumantay nagpaiduma tanag magusto ak man daytoy at driver uray mga arsyok pintas ko't inadayawen tila di kaya't nuwag ikambyo tamasagit na daytoy tumengko aniyang ketin nga ilan na daytoy nga inak naglugaran dajak mala amalis yan ramay di driver no agitwal Ay apo, nagrigat di akan dran. aso sa ina, apo. Dato'y manan anak ko. Idintadandani kami magkadanong panagi kamyo inamitan ipalalong uray lato magderdagiti barbon ko tato'y lupog meten tinda ikambyo nakapatangag ti driver as with lover panagchansing naket nadawel di naglani respeto rakas passenger kras ko pa'y ngarot tanatae magusto ang man daytoy at driver uray mga arsyok pintas ko't inadayawen tila di kaya't luwag ikambyo tamasagit na daytoy tumengko aniya ketin nga ilat na daytoy nga inak naglugaran tadyak mala amalis yan ramay ti driver no agidwal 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 Ay apo naman nugag. Apo. Ay, sus na, apo. Isulat, ano tiluliwada gamin. Jayuwain eso nga oray no narigat apo. Akan tatalat na para kanyada. Ayun, apa. Tikitaam ka dapat baro nga sapatos ta. Ayun, iPhone pa ito. iPhone ay sa kanto dahil tayo ay no bumanang da. Okay, good night everyone.